So, we're back mga ma'am sir. Ayan, nakita nyo naman, nakasalang na sa heyhey. So, papalit tayo ng pipe, HAS. So, hindi na tayo nagpa-full exhaust kasi masyado maingay. So, may mga customer ako na nagpa-full exhaust hanggang elbow. So, sobrang ingay niya. Saka, ang gusto ko kasi yung medyo maugong lang. Ayan, dito tayo ngayon sa Santa Rosa. Ayan. So, papakabit tayo ng pipe. So, new product natin sa JLJ. So, lagi naman natin ginagawa. Bago natin ibenta, tinitesting muna natin sa sakyan natin. So, ayan, nakasalang na siya. Ito yung HKS. So, ito yung ginawa natin. Sakto lang siya dun sa BRB. Meron pa nito yung oval type. Meron din tayo. So, pag may nagpakabit, pakita ko sa inyo sa susunod na video. Yan. HKS. So, made in Japan. Na si bossing, tinatanggal niya ng ilalim. Yun o. So, kauulan lang eh. Galing tayo Manila. Ayan na, ready na ilagayan. So, yung muffler tip natin, ayan. Papamigay na natin yan. Kaya lang may mga customer ako na gano'n. Sobrang lutong. Hindi nila ma-enjoy pag nanonood sila ng kwan. Sa loob. Kaya sabi ko, gano'n na. Bibigay tayong suggestion para ano gagawin dun sa pipe natin. Ayan, magtutulungan na nila. So, tinatabasan yung bumper notch kasi tatama yung pipe natin dahil naka-towage tayo eh. Pero after nyan, okay na yan. So, tinatabasan para mapwesto yung pipe. Ayan. So, dami nang pinagpalitan nila bossing dito. Ayun o. So, ayun yung stop. So, ilalagay natin eh. Ay, silo bossing. Solid.
So yung gamit nila boss. TIG weld. So sinusukat na nila. Ayan. So dinidiskartehan na nila boss. Yun o. So yun, hihinangan na. Pinapwestuhan na ng mga pangduktong. Lupet. Solid. So ayan, kinakabit na nila boss. Minamounting na yung exhaust pipe. Ayan. So ayan na siya. So malapit na mga ma'am sir. Ayan. Ang finished product. So ang ginagawa na lang dito bracket. After na itong bracket, okay na. Hinihinangan na lang ng bracket para hindi masyadong gumalaw yung pipe. So yung pinaka rubber na ito, yung original pa rin yung ginamit. Ayan. So dalawa pa rin yung bracket niyan. Ayan, para hindi siya masyadong mauga. So dito yung dati, ano, yung bracket na to, saka to. HES. So ginabi na kami, ayan, gabi na. Nag-iilaw na lang sila eh. So ayan, finished product. So yung next video natin, testingin natin mamaya. So ayan, nakauwi na tayo. Pakita ko sa inyo yung pipe. So hindi na tayo masyado nakapag-video kanina. Ayan. So lagay tayo ng light. Ayan. So ayan yung pipe. So nagtabas kami dito kasi naka bumper nudge tayo. Ayan. So ang dumi pa. So okay na okay yung pagkakalagay ng pipe. Ayan o. So sa mga gusto maglagay ng pipe, available sa JLJ Car Accessories. So ingat tayo lagi. Ayan o. HES. Ride safe. Thank you. Maraming salamat.